Suriel Dehar. Fifth honor, ang kanya pong guardian ay si Aaron and Judah May Dehar. Ang kanya pong guardian ay si Mr. Judah May Dehar. And Jancel Adlawan. Second. Tipon-tipon muna. 5 pairs, go! So dapat, ma'am, para mas exciting, dito pa lang, buhat-buhat na po yung babae. Papunta po doon. 1 pair per team. 1 per team. Kukunin nila yung flag kasi babalik dito. Babalik po dito po. Sino mauna sa ano na yan, yun ang panalo. Lipovitan gets you going! Go! Yung blue! Go! Ayan! Sino yung leading? Sino yung leading? Po. Oo. Anong team po ito? Anong team po yun? Ang ikutan po nila si Sir Eliezer po. Sir Eliezer. Okay. Yung nagkakamera po, konting... Okay. Go! Ayo! Tamon! Get yata yun. Si Sobe? Si Sobe, naku! Ganda ni Sobe! Pwede ibalik mo. Ayan na! Go! Dapat pala mga ano to eh. Mga contestant, mga ano lang. Mga fourth. May weight requirement. Who's leading? May patalo na ba tayo? Sino na una? Okay, sabi ni Ma'am daw dun daw. So sabi po na Ma'am Eileen, dito daw po yung nanalo. Anong team po yun? Excellent! Ma'am, yun po ang ano po? Team Excellence. Tay daw sila, tay. Tay. Inumin nyo yan, malakas na kayo ulit. Congratulations! Yan. Happy ba ang integrity group? Happy ba ang teamwork? Ang excellence? Ang consumer? Ang loyalty? At ang mga committee? Yun. Ayan po, para mas maragdagan pa ang happiness natin, ipapakilala po namin sa inyo ang maganda at nagwagwapuhang mga managers ng Megasoft. From Cubao, Accounting Manager for Megasoft Department, Ma'am Jenya Ekuan. Mr. Reynolds Busain. Distribution Department, Ma'am Daisybel Daday. From Human Resource Manager, Sir Dominic Untalasco. MIS Manager, Ma'am Faith Salayon. Mula naman po sa planta, Assistant Plant Manager in Administration, Sir Richard Chua. Planta, meron po tayong representative mula sa Cubao. At syempre, hindi po mawawala yung mga sales specialist natin mula sa NCR, Luzon, Visayas at Mindanao. Mula po sa NCR Sales Manager, si Ma'am Nerissa Lechuga. Sir Romeo Magaliano. Mr. Romeo Alcaliaga. Sir Hilbert Villagomesa. Sir Emilio Go, and our Vice President Admin, si Ma'am Eileen Go. Malakas na palakpakan naman po para sa mga managers natin, sa Vice President at sa ating Presidente. Thank you very much. Gift pack from Silka Papaya. Magawa tayong Miss Megasoft. Sa Megasoft. Okay? Yan, congratulations. Mami, ko-cover ba natin sa chok yung mga yan? Yan, pretty.
your continuous support. We are looking forward for your continuous support. Promise. We have... Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Time's up! Sino ba? Ayan, lahat tayo ngayon. Congratulations! Breakfast from Valley Farm. Oo, baka makarating pa tayo kay Ami Perez sa face-to-face.
best performing product group na magre-receive po sila ng prize na 5 pieces po ng 500 gift certificates worth of Robinsons. Opo, tinatawag po ang grupong pinangungunahan po ni Team Excellence Pathfinder ER Lagana. Okay. Yung grupo po ni Oliver Roque, Loyalty, Silk Floss, Loyalty. RC Santos, palakpakan po natin, RC Santos. Teamwork. Ang Pathfinder po ay si Mr. Oliver Bianon. Panaligan. Then, pinapangunahan ni Geraldo Villanueva Sisters Budget Pack. Mula po sa Consumer-Oriented Club, ang Pathfinder ay si Miss Nerissa Lechuga. Ang fourth po ay ang grupo po ni... Mula po sa Team Excellence, ang Pathfinder po ay si Mr. Michael Arida. Third best performing group po natin na makakatanggap po ng 20 pieces worth ng 500 pesos na GC at ng Lipovitan gift packs. Mula po sa Team Integrity, ang Pathfinder po ay si Mr. Aldrin Talbuena. So ang second place po natin na makakatanggap po ng 30 pieces worth ng 500 GC ng Robinsons. At makakakuha din po sila ng Lipovitan Ira gift packs po. Mula po sa Loyalty Crew, ang Pathfinder po ay si Mr. Reynolds Busain. Sir Reynolds Busain. At ang ating nagwagi sa araw na ito, ang mapapalunan po nila ay 40 pieces ng 500 pesos na GC Robinsons plus yung binigay po na gift packs po ng ating caterer po at yung mga natitirang gift packs po ng Lipovitan Ira, pag-hati-hatian na po nila yon. Walang iba kundi ang Pathfinder na nangunahan ni Rachel Lorca. Mula po sa Team Integrity. Alright, so good afternoon sa inyong lahat. Naging masaya po ba tayo? Parang hindi. Naging masaya po ba tayo? Napagod po ba tayo? Naging inspired po ba tayo sa nangyari ngayong araw na ito? Kahit ako, actually, very inspired ako kasi number one, yung pagpaplano pa lang nito actually hindi ganun kadali. So gusto ko lang magpasalamat sa 61 facilitators. Maraming salamat po sa inyo. Yung kaninang mga nakapula, thank you very much. Dahil po sa inyo, ang event na to ay nagtagumpay. Nakita nyo naman mula sa umpisa hanggang ngayon, talagang maganda ang naging effect ng ating event. Ngayon, aside from sa planning natin, ay naging maganda rin lalo ang ating execution. So lalong-lalo na kanina yung nagsasayaw tayo as a group. Sobrang ganda po yun. I-upload namin yun sa YouTube. Please, tingnan ninyo. Napakaganda. Actually, nandito lang ako kanina. Pinapanood ko. Sobrang touch ako sa nangyari kasi tayong lahat ay talagang binigay natin ang lahat para sa Megasoft. Thank you. Okay. Aside from that, gusto ko lang magsabi sa inyo kung bakit natin ginawa yung activity na to. Dati, actually even last year, ang ginawa natin, sales group, office group, planta, hiwalay pa. Ngayon, pinag-isa natin lahat kasi ang number one dito, gusto natin ibuo ano ba ang ibig sabihin ng teamwork. Ito ang tinatawag nating teamwork. Kasi ang Megasoft, hindi lang siya sales, hindi lang siya office, hindi lang siya planta, hindi lang siya promodizers, hindi lang siya sa mga merchandisers, kundi tayong lahat, yan ang Megasoft. So mula sa janitor, kung ano man yung posisyon natin, yan ang tinatawag na Megasoft. Yan ang tinatawag nating teamwork. Kaya ina-expect ko natin ngayong December,
Sana nandito pa ho tayong lahat kasi talagang gusto ko nandito pa rin tayong lahat and ina-expect ko sa susunod talagang ang dami natin aabot tayo hanggang dito sa front. Okay ba yun, Megasoft? Thank you very much. Aside from that, no, gusto ko lang magpasalamat sa ating mga sponsors, Valley Farm, Silka, Dole Juice, Mary Kay, Lipovitan, maraming salamat sa inyo lahat. Sana sa mga susunod pa naming mga events, nandito pa rin kayo. Yun. So ngayon, patapos na ang ating event, pero sana wag nating kakalimutan, nanalo or natalo tayo, importante naging masaya tayong lahat. Dahil happiness lives here. Thank you. Balik po sana tayo sa mga trabaho po natin na may hope po tayo na may parang renewed faith po sa Megasoft po, renewed po yung ating yung renewed faith po yung ating pagtatrabaho po. We all know na kaya pa natin pagbutihin po yung mga ginagawa pa natin. And ngayon po yung start po ng mga pagbabago po and we hope na kasama po kayo sa pagbabago po ng company. So thank you very much for coming here po. At sana yung mga memories na na-make natin dito, wag po sana natin kakalimutan. So ngayon po, pag may makikilala na, makikita, makakasalubong po kayo sa daan na fellow Megasoft, huy, kamusta bro? Ganun na po sana tayo ngayon po.